guys, it's me Iya and welcome back to my channel. So for today's video, this will be a little bit different because this will be my first time to do an unboxing video. So for today, i-unbox natin is my new MacBook Air. So nandito pa siya, nakalagyan pa siya kasi kakabili lang namin ito kanina. As in, kanina lang, mga few hours ago. This is how it looks like kapag tinanggal ko na siya dun sa paper bag. So meron pa ulit na box and then meron lang specs dito sa gilid. So I got the MacBook Air 13-inch 1.1 gigahertz quad core. So 10th generation Intel core na siya. This one is yung i5 niya, pero they also have i3 and i7. Pero yung binili ko is yung i5. And yan. So open na natin. Ano ba? So meron lang siyang arrow dito. Baka igaganto lang. Don't worry guys, mabilis lang tong video natin na to because I won't go into hindi ako masyadong magdidig deeper sa mga specs niya because I'm not that of a techie person. Sund lang din ako sa uso. Sure. Anyway, so yan na siya. Na-open ko na siya. Ang init. Oh my gosh! Ito na! Meron pang box ulit. Tada! May box pa siya ulit dyan. Ayan. Open natin. Ito na. This is the real deal. Tada! So, dito yung mga box sa gilid. So, ito na siya. Ito na yung nakikita natin. Ayan. Ang ganda niya. Nai-elibs ako. So, yung kinuha ko pala is yung gold niya. Pero, gold yung, yung tawag nila dun sa color. Pero, it's more of a rose gold. Yun, medyo pinkish nga siya. So, yan. Saan yung ino-open? So, ito yung mga nakikita ko sa unboxing ng Mac. Dito yung o-open niya. Dito mo siya i-open. Ready, get set, go. Yay! So satisfying. Tapos, grabe no, packaging pa lang, very premium. Mga ito talaga yung binayaran ko. Ayan. So, open na natin siya. Ganda. Pinapawisan ako, oh my gosh. So, tada! Oh my god, ang ganda. Oh my god! Ang saya ko. My God. Ito na talaga. Mayroon na ako. Oh my God. Feeling ko pang mga CSB students lang to. Sorry. Ang ganda. So, yan. May plastic pa siya. Grabe, ang ganda. And then, open ko lang yung plastic. Ay, hindi pala. So, yan. So, sa loob ng box, itong laptop kasama. And then, meron pa siya ditong ibang kasama. Ito muna yung mga tingnan natin. So, okay. Ay, pucha! Oh my God! So, yan. So, yun. May nalaglag yung charger niya. Ganito yung itsura ng charger niya. Parang ganito yung itsura ng mga charger ng mga lumang iPhone. Tama ba? Fast charger yan. So, ito yung mga fast charging na charger nila. So, USB-C na yung charger ng MacBook Air na to. Ganito yung itsura niya. Yan, USB-C na siya. So, pwede mo na rin siyang gamitin sa mga phones mo. So, yan. Then, suksok mo lang siya dyan. So, the next thing that we have here is, wala na. Yun lang. Yun lang yung kasama niya. Wala na iba. Walang freebies. Walang ganon. Wala man lang dongle and stuff like that because itong nga is napakita ko sa inyo. So, ngayon, eto na siya. I-open na natin siya. May plastic pa siya. So, paano ba siya i-open? Dito. Oh my God. Ano ka ba? Ano? So, yan. Ano yun? Yan. Open na natin siya. Ang ingin ng mga aso. Hindi nyo na ano yung moment. So, yan. Ang ganda ng kulay niya. Yan na siya. And, moment of truth. Ito na. Ano na. Sa totoo lang. Gusto ko na talaga siya mawakan. Yan. Ito na yung itsura niya. Paano ba yung harap? Ayan. Ganyan. Wow. So pretty. So, yan lang. Yung classic. Mayroon lang siyang Apple logo dyan. And, with this one, hindi ko alam kung ano yung mga MacBook na yung parang before, yung medyo umiilaw yung ganto nila. Pero with this one, parang glass lang siya. And, open na natin. Tada!
Ayan, meron, oh my god, ba't nag-open? Hindi, ganun talaga siya. Mag-open siya, magbo-boot na siya agad once you open it. So, yan, meron pa siyang protector na ganito. So, tanggalin na rin natin yan. And, there you have it. This is my new MacBook Air 2020 i5 10th Gen Intel Core processor. So, ano ba? Tama ba yung mga sinasabi ko? So, yan. Set up muna natin siya. Kailangan natin i-set up. So, use English as the main language. Press the return key. Atat kasi. So, yan na. English. Paano ba? Wait lang. So, i-set up muna natin para makita natin yung itsura niya kapag open na. Then, yun na siya. Ito na yung nangyayari. So, kailangan ko na siyang i-connect sa Wi-Fi namin. Anong password ng Wi-Fi? Capital H. Okay. Oh my gosh. I'm typing on a MacBook Air. Oh my gosh. This is so satisfying. So, habang nagko-connect siya dyan, sabihin ko muna sa inyo yung mga specs nito. Well, ito, babasahin ko lang naman din yung nasa apple.com. Pero kung gusto niyo ng mas reviews, syempre nandiyan naman sa YouTube, madaming mga tech reviewers, and ako, I'm just giving you my first impression since this is my first MacBook Air, and wala lang, gusto ko lang i-document and i-unbox siya sa harap nyo. So, ito yung mga specs niya. So, this one is the 1.1 gigahertz quad-core i5 processor. So, retina display na siya. Dati pa naman ata yung mga iPads, and yung mga, dati naman ng retina yung display ng mga MacBook. So, true tone yung color niya, and then, this is the 10th Gen Intel Core. So, this is the latest generation na ng Intel. So, yung kinuha ko is yung i5, kagaya ng sabi ko kanina. So, yung graphics niya is yung Intel Iris Plus na graphics, and this has an 8GB na RAM and 512GB na storage. So, yung bago, SSD storage. So, yung bago dito is yung keyboard down nito, since ako hindi ko malalaman kung anong feels nung before na keyboard sa talagang nagbago. Pero this one, it has the new Magic keyboard. Before, yung ginagamit is yung butterfly na keyboard, pero hindi ko alam kung anong difference nun kasi nga, this is my first time na gumamit ng MacBook. So, meron din siyang Touch ID. So, kapag i-open mo siya, hindi mo na kailangan ng password, yung fingerprint mo na lang, then you're good to go. Meron siyang 2 Thunderbolt na ports dito sa gilid, yun, alam ko, ayan. Dito sa left side, meron siyang, so yan, ito na yung port niya. Dito mo na siya gagamitin yung mga USB type na cord nyo pang charge, and also, kailangan nyo ng dongle for this if you need to input some, kailangan yung saksakan ng mga external, so kailangan nyo nang bumili ng separate na dongle for that kasi wala siyang free na dongle. And then sa kabilang side, nandito naman yung saksakan niya ng headphones. Hindi ko magamit pa ba nun kapag Apple? Or more on ano na ngayon, yung AirPods. How do you want to transfer your information? Don't transfer. Kasi, sis, Apple ID! Oh my God! May Apple ID naman ako, pero hindi ko maalala yung password ng Apple ID ko. Parang skip. Set up later. So, yan. Set up later na lang natin yung... Kasi, yung last na phone ko is an Apple before ako mag-switch. Last year lang naman din sa Android. So, hindi ko na maalala yung Apple ID ko. So, later na natin i-set up yan. Terms and condition. Binabasa ba to? I have read and agree to the Mac OS Software License Agreement. Agree. Ano to? So now, I'm currently naming my computer. So, nilagay ko na yung name ko dito. And then, account name. And then, yung password. So, continue na natin. Dami pa ng effect nito. Hey Siri! Hey Siri, open the Documents folder. Hey Siri, show my downloads. So now, I'm gonna set up the Touch ID. So, isa-set up ko na tong fingerprint ko dito sa pinaka
upper right ng keyboard. So, ito yung Touch ID. So, yun na, set up na natin. So, we have to choose yung look, yung magiging look niya. So, we have yung light, dark, and yung auto. Feeling ko yung auto na lang tayo. Setting up your Mac. Oh my gosh, ang tagal. Dami ko lang ano nito. Oh my gosh, ito na siya. Tada! So, since it's my first time na gumamit ng Mac, I'm really not that familiar dito sa mga icons na yan. But, let's try to navigate. So, ano ba? Ano ba unang titingnan ko dito? Finder. So, dito, yung Finder, ayan. Dito daw makikita yung mga, oh my God, ang ganda niya. Alam nyo, guys, talaga, nung una, hindi ko talaga alam kung kahit i-close lang yung mga window, hindi ko alam. So, dito pala, yung tatlong mga ano na yan, mga bilog-bilog na yan. Yung red, yun pala yung close, and then minimize, and then ano tong isa? Full screen, yun. So, dyan pala yan. Don't get me wrong, pero gumamit ako ng mga Apple products, pero ngayon lang talaga, iba yung feels ng sa laptop. So, yung mga Apple products ko before is yung mga iPhone, iTouch, iPad, yung mga ganon, yung mga very portable na madali lang talaga and very convenient, comfortable gamitin na basta kaya mo na siyang aralin talaga. Pero since this one is new to me, so mag-stop na tayo dito kasi ayoko naman kayo i-bore sa mga bagay na hindi ko pa talaga din naman alam. So, ngayon, aaralin ko na to. So, aaralin ko na to mamaya. Pero, ito pala, meron pala akong na free na casing ng ito. May free pala tong kasamang casing. So, yan. Actually, yung casing nito, MacBook Pro talaga. So, hindi ko talaga alam kung kasya siya. Pero free lang naman to. And sabi ng mga doon, sales lady, and yung supervisor mismo ang nagsabi na kasya daw to. So, kung hindi to kasya, hintayin nyo ko, babalik kami dyan. So, yan, itatry din natin itong ilagay mamaya. Clear lang yung binili ko para naman magamit ko pa rin naman and ma-feel ko pa rin yung rose gold na kulay niya. Pero, to be honest guys, yung gusto ko talagang kulay is yung space gray. Pero since last na daw to, hindi ko sure kung bakit last na. So, last na daw to, yung rose gold na lang yung binigay nila sa akin. So, yun lang guys. Dito na nagtatapos yung unboxing video natin and my first impression dito sa MacBook Air 2020. And, yun lang. Sana nagustuhan yung video. Very, lang talaga to. From a point of view ng tao talagang na hindi techie and walang alam masyado sa mga gantong mga stuff. So, wala lang. Nakaka-hype lang na mag-open ng mga bagong bagay. So, yun lang guys. If you guys like this video, don't forget to give it a thumbs up and hit the subscribe button and the bell button beside it so you'll be notified every time I post a new video. See you on my next vlog. Yung video na to, i-edit ko na sa bago kong laptop. My gosh, naisip mo ba yun? Bye! Bye.